Hi guys! Magandang araw po! Narito po ako muli para magbigay sa inyo ng konting kaalaman tungkol sa Eastern Visayas or Region 8. This time po ay ang i-discuss ko sa inyo ay ang tungkol sa probinsya kung saan ako pinanganak at kaunting mga salita ng Waray. Ako po ay ipinanganak sa Biliran. Ang Biliran po ay sa province ng Leyte na nasasakupan ng 8 bayan. Ito po ay ang Naval, Almeria, Kawayan, Culaba, Caibiran, Kabukgayan, Biliran at Maripipi. Ang kapital po ng Biliran ay ang bayan ng Naval. Ang Biliran po ay, ang mga salita nito ay halo Cebuano or Waray. Ang mga bayan po ng Naval, Kawayan at Almeria ay, ang salita po nito ay Cebuano or Bisaya. Samantalang ang mga bayan naman ng Culaba, Caibiran, Kabukgayan, Biliran at Maripipi ay ang salita po nito ay Waray. Dati po ang Biliran ay ang pangalan nito ay Isla de Panamao na sa kalaunan ay naging Biliran. Ang mga probinsya po ng Biliran, Leyte at Samar ay dating under po ng probinsya ng Cebu. Kaya po ang salita ng Samar, Leyte at Biliran ay halo Cebuano dahil under po nito noon at ang mga probinsya po na ito ay sa Cebu namimili. Kaya, kumbaga ang salita ng Cebuano ay naging salita na rin ng mga probinsya ng Biliran, Leyte at Samar. Narito naman po ang mga salita na nais kong ituro sa inyo. Kaya po ng maraot ka sa Tagalog, pangit ka. Tapos sa Waray naman po pag sinabi na mahusay ka, sa Tagalog maganda ka, or husay ka man kaupay, sa Tagalog napakaganda mo talaga. Tapos pag sinabi sa Waray, kumadto ko hiyo kakulop, pero waray ka dito. Sa Tagalog ay, nagpunta ako sa inyo kahapon, kaya lang wala ka doon. Tapos, sa Waray pag sinasabi, ano't mga baligya, or ano't mga baligya. Sa Tagalog naman ay, ano ang mga paninda mo, or ano ang mga tinitinda mo. Tapos pag sa Tagalog naman, ay pag sa Waray ganito, tara, mamasyal na kita. Sa Tagalog ganito, halika, mamasyal tayo. Kaya naging topic ko sa inyo ang tungkol sa Biliran ngayon dahil nanotice ko kasi na marami ang hindi nakakaalam tungkol sa probinsya ng Biliran, samantala ang Biliran ay naging probinsya noong 1992 pa. Pero karamihan ay hindi alam ang tungkol sa Biliran at kung saan ito banda or saan matatagpuan. Sana po ay may natutunan kayong ngayon tungkol sa probinsya ko or sa ang pinagmulan. That's all for now guys. Hanggang sa muli. Take care.